Narabi sa inyo lahat, mga kakabsat, mga bunsoy. Naka-live na ulit si Kabsat Makoy ngayong gabi. Mahani ulit ako ngayong gabi sa akin live. Mga kakabsat, mga bunsoy. Luzon, Visayas, Mindanao. Kwentuhan lang po tayo. Kwentuhan lang. Kwentuhan lang. Pasok-pasok man sa akin live. Mga OFWs po dyan, immigrants. Bunsoy yan, mamendad mo, kay lola mo. Kay Manang Lenny. Sa inyo lahat dyan sa may California. Imbag namin sa inyo dyan, imbag na bigat. Imbag na bigat, bunsoy. Alas 6 pa rin ng umaga dyan. Ingat at God bless sa inyo always dyan sa California, bunsoy. Alam ko, naggagaya ka na, papasok ka na sa work. Hindi, teka. Tama, Lunes ng umaga dyan, di ba? Lunes ng umaga, papasok na ng work yan si bunsoy. Naggagayak na yan. Ingat sila sa papasok sa work at pauwi, bunsoy ha. God bless you always. Sa iyo, sa family mo, pati kay Manang Zion. Kabsat Eid, dyan sa Connecticut, imbag na bigat din sa inyo dyan. Sa Connecticut, alas 9 na ng umaga dyan. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Connecticut. Ma'am Maylene, dyan po sa may dyan po sa may Texas. Imbag na bigat din po sa inyo dyan, San Antonio, Texas. Ingat at God bless din po lagi, Ma'am Maylene. Diyan po sa San Antonio, Texas. Mga taga-Japan po dyan. Mami Chapinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribit. Imbag na rin sa inyo dyan. Imbag na rabiin. Imbag na rabiin din sa inyo dyan sa Japan. Ingat at God bless din po sa inyo always dyan sa Japan. Wait lang. Mga taga-Taiwan po dyan. Kabsat May, Kabsat Geraldine. Ibag na rabiri sa inyo dyan sa may Taiwan. Ingat at God bless din always dyan sa inyo sa Taiwan. Mga taga-Hong Kong po, Mami Sangkis 5 Vlog. Kabsat Toy Kiki. Kabsat Awena. Ibag na rabiri sa inyo dyan sa Hong Kong. Yung mga taga-Ireland po. Yan. Kabsat Diana. Ibag na malam sa inyo dyan sa Ireland. Kabsat Diana. Ingat at God bless din sa inyo dyan lagi. Mga taga Sweden po dyan, Manang Adel, Kabsat Charmy. Imbag na po sa inyo dyan. Imbag na malim din po sa inyo dyan sa may Sweden. Ingat at God bless din po lagi. Tiga Middle East po dyan, Pamangkin Joji, Kabsat Froilan, Kabsat Pink, Kabsat Baby Love, Kabsat Mylin B. Imbag na alim sa inyo dyan, imbag na malim. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Middle East. Imbag na malim sa inyo dyan. Mga tiga Baguio po, Kuya Ben, Maestro Paul TV, Kuya Maestro Paul TV. Imbag na rabiri po sa inyo dyan sa Baguio, kakabsat. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may Baguio, kakabsat. Kuya Ben, Maestro Paul TV, ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Baguio lagi. Yan kala Ma'am Annie Sipcon, Ma'am Cecil, Ma'am Dian, Ma'am Novi, Ma'am Cristel, Ma'am Yengs, Mami Chona. Ingat at God bless din po sa inyo lagi, Mami Chona. Mami Lita, dyan po sa Canada. Yung pagtabigat po. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Canada lagi. Yan. Ingat at God bless din po lagi dyan sa Canada. Po, live na naman si Kabsat Makoy ngayong gabi. Maan nyo lang sa akin live ngayong gabi.
Yan, kala Mama Mary. Diyan po sa Cavite, Imbag na Rabirin po. Lahat po yung mga Mami Alisa, Mami Malu. Ingat sa God bless din po sa inyo, mga mami. Live lang tayo ngayong gabi. Walang magawa. Yan, Kamsat Daddy D, siyempre. Kamsat Robert, Kamsat Daddy D. Yan. Kamsat Rex. Kamsat Kabukid. Kamsat Pans. Kamsat Cartoons. Kamsat Trophy Rose. Kuya Edwin, Kuya Lintoy. Kuya Warren. Kuya Pinoy Vlogger, di ba? Kuya Rizal, Kuya Johan Chin. Lahat ng mga Manila Bay Vloggers. Sino ba? Yan, si Kamsat Kalsada TV. Ingat sila lagi, Kamsat Kalsada. Yung mga operations nyo. Ingat sila lagi kasi lumalaban talaga yung mga inaano nyo eh. Mga ino-operate nyo. Lumalaban yung mga illegal vending, mga illegal vendors. Yan, Kamsat Aaron Peña, pasok ingat sa God bless din sa'yo. Kamsat Kamsat Infinite. Kamsat Infinite, Kamsat Raul. Rising Flag TV. Ibang narabiling sa inyo. Mga bunsoy, siyempre. Ibang narabi sa inyo, mga bunsoy. Ibang nabigat din sa inyo dyan, bunsoy yan. Ingat kayo lagi, mga bunsoy. God bless sa inyo. Saan naman tayo may topic na iba ngayon? China na naman. Pag-usapan na naman natin sa about China. Nakakasawa na, di ba? Ano pa bang bago? Lumalaban. Lumalaban talaga si presidente natin. Diba? Lumalaban talaga yung presidente natin. Talagang hindi talaga siya pumapayag na malupig tayo ng China. Yan ang dapat tinitignan ng mga makabayan lang. Robin Padilla, di ba? Mga engot nga eh. Naturingan mga senador ng bayan, congressman, mga representative ng bayan, pero mga tanga. Di ba? Pro-China nga eh, di ba? Ang galit ni Robin Padilla sa Amerika, may pinaguhugutan yan. Yung galit ni Robin Padilla sa Amerika, may pinaguhugutan yan kasi hindi nga siya makatungtong ng Amerika kasi ex-convict siya rito eh. Yan sila Erap, sila Jinggoy. Ano rin yan, na rin yan. May mga record din dito kasi yan, di ba? Na talaga may mga kaso ka dito. Pag may kaso ka sa isang bansa, pupunta ka sa Amerika, hindi pwede. Ex-convict. Itin si Robin Padilla pa, talaga nakulong yan, di ba? Nakulong pa naman sa drugs. Possession of firearms, di ba? Kaya yung pagbigyan na natin si Robin Padilla, yung galit niya sa Amerika, may pinaguhugutan talaga. Kasi nga, kumbaga, binastos siya ng Amerika, hindi siya makapasok din, hindi siya makapunta sa Amerika eh. Diba? Ano magagawa ng Amerika eh? Yun ang batas nila eh. Pag ex-convict ka, talagang hindi ka pwedeng pumunta sa ibang bansa. Diba? Kaya mautak nga itong si Bautista ng Comelec eh, diba? Diyan nagtatago ngayon. Diba? Bagay, hindi pa naman kasi nakatulan yan. Yung Comelec commissioner niya, si Andrea Bautista, tumakbo dyan. Hindi pa naman talaga, wala pa naman siyang kaso, di ba? Talagang tumakbo lang talaga dyan. Ngayon, nandiyan pa rin, di ba? Yun ang gagawin dapat ng Amerika ngayon. Dapat gawin niya ng fugitive yan. Fugitive na siya eh. Fugitive pan justice na siya, si Bautista eh. Dapat yan, i-deport nyo sa Pilipinas. Harapin niya mga kaso niya rito. Harapin niya yung kaso niya rito noong 2016. Smartmatic, di ba? Imbag na rabi po, Mami Mary. Salamat po pagpasok sa akin live. Salamat po pagpasok sa akin live. Medyo maulan lang po kasi
Hindi, medyo maano na, nag-live lang talaga ako. Wala po kasi magawa. Eh, gusto ko talaga mag-live sa gabi rin. Kahit 2 oras lang, pwede na yan. Diba? Usapang ano lang, usapang kung kahit ang mag-comment lang kayo kung ano gusto nyo pag-usapan. Usapan showbiz, usapan politika. Yeah. Ito, si Congresswoman Rosas, sasabihan ba naman niya kapag pakana daw ni Apo Bongbong yung di ba kinidnap, allegedly kinidnap daw sila yung 2 babae, di ba? Yung 2 environmentalist na nagsabi kinidnap sila ng military, pero actually ano sila, Amazona talaga sila, mga regular talaga sila ng CPP-NPA. Oo. Ang gago to si Brosas, may sinabi ba naman niya na pakana daw ni Apo Bongbong yun na kidnapin daw yung mga kabataan na yun. Kidnapin daw ng military yung mga kabataan na yun. Naano ko lang kanina sa isang vlogger eh. Oh, ingat-ingat ka, kapsat ano, mag-ingat-ingat ka, ano, Congresswoman Rosas, sumusobra ka na. Kayo dyan sa Makabayan Block. Porque walang, porque mahina ang anti-cyber law, ganyan na kayo sa presidente natin. Huwag yung Huwag niyong aabasuhin ng kabaitan ng presidente natin. May hangganan ng lahat. Okay? May hangganan ng lahat. Pati ba naman yung pag-kidnap din sa mga ano na yun? Sa mga kabataan na yun. Actually, hindi na nga kabataan yun. Mga lord, mga ano na yung mga yun. Matatanda na yung mga yun. Hindi na sila actually matatanda kabataan. Matatanda na yung mga yun. Saka ang kumidnap talaga sa kanila. Siyempre, nag-recruit sa kanila. Sino ba nag-recruit sa kanila? Makabayan lang. So, diba? Yung mismong stepfather na ng isa ang sumusundo dun sa ano sa bata, ayaw niya na sumama, na brainwash na nga kasi. Na brainwash na nga kasi talaga. Nagtatago sila ngayon sa Commission on Human Rights, di ba? Ano kayo human rights noon? Siyempre human rights dapat ng mga magulang, di ba? Hindi human rights ng mga makabayan lang, di ba? Na brainwash na kasi utak nila eh. Na brainwash na eh. Kaya talagang to the point na talagang ayaw na nila sumama sa mga magulang nila. Gusto na talaga nilang feeling nila sa mga magulang nila, kalaban na rin. Diba, yan ang doctrine ng komunista. Pagkalaban ka ng kilusan, kahit magulang mo, wala, kalaban ka talaga. Talagang inistil na sa utak nila, sa puso nila ng pagka die hard na matigas na talaga ang puso ng mga yan. Talagang die hard mga komunista na yung mga yan. Okay. Wala na, hindi nyo na mababago ng mga yan. Hindi na mabago mga pananaw nyo sa buhay. Talagang komunista na yung mga yan. Ngayon, mga pro-China dyan, mga Makabayan Block, Robin Padilla, di ba? Tingnan natin galawang ngayon. Yeah. Pinapalis yung Amerika dito sa Pilipinas, sa Asian Pacific, pinapalis yung Amerika. Gusto nyo China nandito. Talagang obvious talagang paggalap nyo talaga sa China. Obvious talaga mga pagka-pro-China ninyo, di ba? Ay mo ko ba ba't nanalo kayo? Nabudol talaga eh. Marami nabudol. Si Robin Padilla, marami nabudol yan. Marami nagsisisi dyan. Bakit? Binoto-boto yan. Nagkakalat sa Senado. Wala naman siyang alam. Wala naman siyang, hindi nagbabasa ng history. Kaya, magbasa ka muna bago ka magyayaw-yaw. Kayo dyan. Kayo rin mga Makabayan Block. Magbasa muna kayo. Diba? Ito naman isang vlogger. Ito naman si Sas. Na dapat daw tularan daw ng iba si Governor Mamba ng Cagayan.
na tumututol sa EDCA, siyempre, tututol yan. Eh, dilawan yan eh. Hindi niyo ba alam yan? Dilawan yan si ano? Dilawan yan si Mamba. Dilawan yan. Laging kontra yan sa mga ano. Laging kontra sa mga pamilya Marcos yan. Si Mamba. Dilawan yan. Saka tingnan niyo muna, tanongin niyo muna, alamin niyo muna pagkatao ni Mamba bago kayo magsasalita, di ba? Puri kayo ng puri kay Mamba eh, ano rin yan. Parang Tebes yan. Drug ano yan, parang mga warlord sa Cagayan yan. Di ba kinakasuhan siya ngayon? Ay hinihiring siya ngayon sa Kongreso. Mga ill-gotten wealth niya, sobrang yaman niya, sobrang ano niya. Saan niya nakukuha yung mga ill-gotten wealth niya, yung mga mansyon, mga kotse, di ba? Over ano siya. Yan ang classic example ng traditional politician. Yan si Mamba. Tapos pinupuri ninyo dahil lang kakampi nyo si EDCA. Ayaw niya ng American Visiting Forces Agreement dyan sa Cagayan. Paano pag lumusog ang China galing din sa Cagayan? May magagawa kayo. Di ba? Tinalan natin. Magugulat na kayo one time. Nandiyan ang China sa Cagayan. May magagawa kayo. Yung governor nyo, may pagkaano rin yan. May kontra lagi yan. Kontra sa mga Marcos yan. Kami sa Isabela, wala kami problema. Dalawa pang EDCA sites. Sa Camp Upi. Saka sa ano. Yung isa yata sa may Palanan eh. Dalawa. Okay si Governor Albano eh. Pabor siya talaga sa EDCA. Wala kaming problema sa Isabela. Problema yan sa inyo sa Cagayan. Pag normal yung governor nyo dyan. Laki rin ng galit sa China niyang Mamba na yan. Hindi niya iniisip ang iniisip lang yan, magkaba ng pera. Sobrang yaman ng ano yan. Kurakot yan, Mamba. Tanungin niyo mismo yung mga taga-Cagayan. Ano pagkatao ng Mamba na yan? Sino yan Mamba na yan? Kumbaga may Tebes, di ba sa Negros? Yan. Ayan, yan ang Tebes sa Cagayan. Yan ang mga warlord sa Cagayan. Yan, yung Mamba na yan. Bayan mismo nila, hindi pwedeng mag-negosyo yung iba. Hawak nila. Kunwari Jollibee, papasok sa bayan nila, hindi pwede. Gusto nila, sarili nila. Hawak nilang buong negosyo. Lahat ng negosyo dun sa bayan nila. Kaya tanungin nyo muna yung mga Cagayanos kung sino yung si Mamba. Ano rin yan? Kapit tukurin sa pwesto yan. Matagal ng governor ng Cagayan yan eh. Ibag narabi po, Boss Eltar. Salamat po pagpasok. Ingat at God bless din po lagi, Boss Eltar. Tumulong na lang kasi kayo sa gobyerno. Ibis na kumontra kayo sa gobyerno, tumulong na lang kayo. Diba? Isang taon pa lang. Barely 1 year pa lang si Ako BBM. Kaka 1 year niya pa lang nung July. Saka ni Inday Sara, diba? Pagbigyan niyo muna magtrabaho yung dalawa. Tama na muna yung kontra-kontra. Tama na muna yan. Kaya hindi tayo mauusad eh. Isipin nyo na ngayon yung mga galawan dyan sa South China, sa West Philippine Sea. Talagang lumalaban sa China. Talagang till the end. Wala daw tayong ibibigay na sa China. Talagang lalaban siya. Yeah. May napatunayan naman na siya, di ba? Yung mga
yung mga ano, yung mga harang na nalagay ng China, di ba? Pinagtatanggal niya. Tapos gago naman tong China. Sila daw nagkabit talaga nun. Aminado naman sila. Sila rin daw nagtanggal. Di ba? Tinamang kagaguhan ng China, di ba? Si Apo Bongbong nag-utos nun sa Coast Guard na tanggalin. Si Apo Bongbong nag-utos nun sa Coast Guard na tanggalin. Yung mga ginawa ng ano doon, ng China. Di ba? Sana nga, I dream po pati na wala namang inchik dyan sa South China Sea, sa Philippines Sea. Para naman kawawa naman yung mga mangingisda natin, nawawala na sila ng ano. Pati mga poor fisherman binubuli ng mga China na yan. Chinese Coast Guard na yan. Ang layo di ba? Masinlok. Masinlok is in Zambales, di ba? Masinlok is in Zambales. Baha din Masinlok Zambales yan. Diba? Paano naging teritoryo ng China yan? Diba? Paano sa lupalop ng China nakita na teritoryo nila yan? Yung Baha din Masinlok na yan. Siyempre, teritoryo ng Pilipinas yan. Masinlok is in Zambales. Nasang Zambales? Nasa Pilipinas. Nasa loob ng ano natin, ng area natin, ng Zambales. Region 3, Central Luzon, ng Zambales. Diba? Anong kagaguhan ng inaangkin ng China yan, diba? Wala sa lugar Malayo sila sa geography. Yung mga incheck, bobo talaga, hindi sila marunong. Marunong na sila mambuli. Nasanay kasi silang binubuli tayo pati yung United Nations, hindi nila kinikilala. United Nations na mismo nagsabi, palalo tayo sa arbitrary. Sa atin talaga yan. Yung mga isla dyan, yung sa West Philippine Sea, sa atin talaga yan. Kasi pinag-aralan ng United Nations, geography-wise, sa atin talaga. Sakop talaga siya ng Pilipinas. Ang layo namang ginaangkin ng China. Doon sila sa taas. Yeah. Yung mga isla sa taas, sa northern, hindi nila pinapakailaman yun kasi walang pakinabang dun. Hindi nyo naisip yun. Fuga Island, yung Palawi Island, yung Mabulis Island, hindi nila pinapakailaman yan kasi nga walang buhay sa mga isla na yan andito lahat ng resources dito sa mga isla na to na pinipilit ng kanila. Yeah. Kain muna tayo. Kuya Perenal, naka-live ba? Mega lang shoutout din sa'yo, Kuya Perenal. Okay lang. Welcome back sa Don Bosco. Nagla-live ulit siya sa Don Bosco Park. Sa tinatakbo na sitwasyon niya, sa nakikita ko, talagang palaban si Apo Bongbong. Talagang hindi niya bibitawan yung mga isla niya. Ipaglalaban niya talaga. Kaya dapat mag-rally behind tayo sa kanya. Mag-rally behind tayo sa presidente natin. Palakpakan natin siya. Si Vice President, palakpakan natin sila. Hindi sila bumibitiw sa China. Atin naman talaga yun. Atin yan Ba't anong walang karapatan ng China dyan talaga? Ever since talaga walang pakialaman China dyan dapat. Atin yan. Dapat talaga ipaglaban natin ang sarili natin. At dapat siguro maging matapang na tayo mga Pilipino. Huwag na tayo masyadong mabait. Okay? Kung ako ng presidente, yung ginagawa ng China na yan, sa West Philippine Sea,
Ako, yung mga inchik na mayayaman dito, di-deport ko na lahat. Bawal ng inchik dito sa Pilipinas. Mabubuhay tayo na walang inchik. Yan. Lahat yan. Mga ari-arian nila dyan sa Binondo. Diba? Bawal ng inchik kung akong presidente ng Pilipinas. Deport. Deport na lahat yan. Iban ng inchik dito sa Pilipinas. Mabubuhay tayo na walang inchik. Ganun din naman gusto nila eh. Pastusan eh. Diba? Kabsat may eksena. Kabsat may eksena. Mga aktivista. Si Sabaylon Pacos, yung bastos na tropa ni Lord Libera. Hindi raising daw pera ang sa mga sundalo si BRP Sierra Madre. Fundraising daw para sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Ngayon Lord Libera na yan, si Raulo yan. Yan Lord Libera na yan. Aktivista rin talaga yan. Aktivista yan dati pa. Na ngayon, siguro nalalaos na siya. Di na sikat yung papangit naman talaga ng mga kanta niya. Rock, di ba? Rockista yan. O, hindi naman talaga nag-ano yung banda niya eh. Hindi naman kumikita ang banda niya yan. Nag full-time activist ang gago. Lord Libera pa. Sino maniniwala sa gago na yun? Diba? Bahala sila. Fundraising para sa mga sundalo ng BRP. Kunwari lang yan. Kunwari naman, nakikisimpatiya naman sila. BRP Sierra Madre. Sinong ginagago ninyo? Diba? Pro-China kayo. Huwag nyo na kaming gagaguhin. Kesyo, nakaranas daw sila ng water cannon. Kaso, di daw galing sa China. Galing daw rally. Gago talaga tong Lord Libera na to, si Raulo. Yan, dapat talaga higpitan lang ang cyber libel sa Pilipinas talaga. No? Kahit sino na lang pwede mag-rally laban sa presidente. Kahit sino na lang magsabi ng mga marites laban sa presidente. Fake news laban sa presidente. Sa vice president, di ba? Walang mga naturingan UP yan ha. UP rin yan. Si Lord Libera, pero engot din yan. Engot din na isa yan. Nagmamarunong lang. Bayaan natin sila. Kaya natin sila mag-rally. Ito hanggang gusto nila. Gusto pa nila mag-people power sila. Tawag sila ng people power science. Tignan natin kung may sasama sa kanila. Diba? Yan, yung pari dyan sa Comelec. Tawag ng people rally. Patalisikin ng peking presidente. Ang vice president na peke. Patalisikin daw. Nandaya raw. Yan naman ang laging dialogue ng mga nandaya. Bakit si Leni Robredo hindi nandaya? Yan ang tanong, ibalik natin sa kanilang pato natin pinapatuloy lang kay Apo Bongbong. Kay Inday Sara, balik natin sa kanila. Noong 2016 ba, malinis yung eleksyon? Malinis yung eleksyon ng 2016. Tinanggap nyo ang pandaraya ni Leni Robredo kasi sinuportahan nyo siya. Diba? Nag-ingay ba kayo nung nanalo si Leni Robredo? No? Nabaligtad yung sitwasyon. Lamang si Apo Bongbong kinabukasan. Milya-milya na layo ni Leni. Diba? Talaga nagkaroon ng kagaguhan dyan. Yan talagang harap-harapan na pambabalasubas, panggagago. Nag-rally-rally ba kayo nun sa Comelec? Sinabihan nyo ba yung Comelec na yan? Nilulusob nyo ba ang Comelec, no? Sinasabihan nyo salot ang Comelec?
Tinanggap nyo na nanalo si Leni Robredo kahit ng daya. Diba? Dahil sa kadayaan, nanalo si Leni Robredo. Kaya nga tumakbo si Bautista eh. Hindi naman tatakbo yan. Ba't nga tumakbo? Ba't tumakbo ng Amerika yan? Kasi nga, guilty siya. May kaso siya. Ha? Wala eh. Talagang obvious sa mga katarantaduhan niya. Obvious talaga eh. Di ba tumulong na lang, wala nang drama, pakesyo, kumikilos sila sa labas ng government, may sarili silang paninindigan, parang ang dating pabaya. Pinapalabas sila, walang silbi si Apo Bongbong, walang ginagawa si Apo Bongbong, walang ginagawa si Inday Sara. Sila may ginagawa sila, mamburaot, mambuisit sa gobyerno, mambuisit sa Pilipinas. Yan ang mga salot eh. Yan ang mga anay na dapat talagang tigbasin eh. Kung ako presidente talaga, talagang iwa-water cannon mo yung mga yan eh. Sila water cannon mo talaga. Kahit araw-arawin kung water cannon yan. Hindi malinis na tubig ha. Hindi yung tubig na galing sa bombero. Malabanan. Galing sa deep well. Galing sa Poso Negro. Dapat sa mga yan. Ibuhos sa mga yan. Diba? Sino ka, Lord de Vera? Yabang mo. Lady ka eh, dati pa eh. Diba? Hindi ka fair na hindi ka journalist na matuturing journalist na patas. May kulay ka eh. Yeah. Inayupak kang Lord de Vera ka eh. Pangit mo. Laos ka na kasi, kaya ganyan. Rally, ganyan ka na lang. Diba? Talaga naman laos yung banda mo, pangit, bulok eh. Lord de Vera, inayupak ka. Mas sikat pa sa inyo yung Platera Ban eh. Mas sikat pa sa inyo yung Platera Ban sa Karepacol eh. Diba? Tignan nyo kasi kayong mga sumasama-sama dyan sa mga rally-rally na yan. Tignan nyo sino yung mga nag-organize ng rally. Tignan nyo, pag-aralan nyo, pagkatao nun. Sino ba tong Father Pisot na to? Sino ba tong pagkatao ng Father Vasectomy na to? Inalam nyo ba na talagang hindi na pari yan? Tinanggal na sa pagkapari yan? Ginagamit na lang niyang abito? Hindi na pari yan. 2016 pa, hindi na pari yan. Sama pa kayo ng sama, di ba? Nagko-communion pa, di ba? Excommunicado na yan eh. Hindi na siya pwede magkumukomunyon dapat eh. Wala, ginagago ngayon ng Father Reyes na yan. Father Pisot, 2016. Hindi na pari yan. Tinanggal sa pagkapari yan. Wala nang karapatang magbisa yan. Yung tiga Pampanga. Yung si Father Panelo. Wala yun. Tinanggal na rin sa pagkapari yan. Yeah. Father Panelo, naman ang kaso nun? Child abuse. Yung mga yung mga sekretary yata niya, ginalaw niya eh. Kasama pa si virus sa launching nila kasama sa vasectomy ang slogan WPS atin ito. Wow. Feeling nyo kayo ngayon? The West Philippine Sea atin ito. Baka China. Baka ilabas yung pagkakulay. China kayo eh, di ba? Pro-China. Dapat may Chinese flag kayo dyan eh. May flag dapat kayo ng China. Winamagayway nyo, di ba? Kayong mga pro-China. Kayong galit sa USA, ano pa bang iisipin ng tao sa inyo? Galit kayo sa China. Hindi, galit kayo sa USA.
pro-China kayo. Yan ang iisipin ng tao. Diba? Huwag nyo na kaming gagaguhin. Gandang gabi, Sir Kabsat Mac. Gunpot watching at home. Happy lang to all. Salamat sa balitaan at kwentuhan sa gabi. Salamat po, Kuya Carlito. Salamat pagpasok sa akin live. Salamat, Kuya. Salamat. Mega loud shoutout, Carlito Sarinas. Diba? Galit kayo sa Amerika. Galit kayo sa Western countries. Puro China kayo. Diba? Huwag yung sasabihin, atin tong West Philippine Sea. Kapal ng mga mukha nyo. Diba? Pinapalayas nyo ang Amerika eh. Pinapalayas nyo ang Amerika na katulong natin, alay natin eh. Yeah. Pinapalayas yung Amerika. Pinapaano naman yung China. Pinapa-stay nyo naman ng China. Diba? Huwag nyo na kaming gagaguhin. Nakikita kasi nila kasi nagkakaisa na mga Pilipino at tumatawag sa mga tumatatag na sa mga policy ni BBM, lalo na yung pagmamatigas niya sa Scarborough ngayon. Umeeksena na sila, di ba? Siyempre, alam mo naman yung mga grandstanding yung mga yan. Nakita nila matapang si Apo BBM, lumalaban sa China. Siyempre, kakapit na naman sila dyan. Yeah, pero kung ako kay Apo BBM, huwag din siya magtitiwala sa mga inayupak na yun. May sariling discard po, kadapat po, Apo Presidente. Huwag ka mamati dyan sa mga yan, mga bulataw yan. Kunwari lang yan. Diba? Pro-China yung mga yan. Hi to Bro Rising Flag TV. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Obvious na obvious eh. Diba? Si Robin Padilla na lang yung magsalita eh. Diba? Sobrang love niya sa China eh. Pabayaan na ng down China sa Pilipinas eh. Diba? Ganyan ka rin ng virus, diba? O kabsat, tapos sisiraan niyang mga yan si BBM gagawin ng parody. Paparody yan sa mga balita nila. Susunog ng EPG. Kaya nga matalino naman yung presidente natin. Alam niya Apo BBM ang ginagawa niya. Wise leader yan si Apo BBM, kaya nga sinabi niya di ba? Parang nagpapakitang gilas nga parang pinapakita nga ni Apo BBM talaga. Mas talaga sa USA kaysa sa China. Mas naniniwala sa USA kaysa sa China. Dapat lang talaga. Ba't ka maniniwala sa China? Binubuli nga tayo ng mga yan. Harap-harapan nga tayo binababoy ng mga yan. Mas maniniwala tayo sa mga yan? Magtitiwala ba tayo sa mga baboy? Sila na namang baboy yan, di ba? Pasok lang po sa akin live, kakabsat, mga bunsoy. Live pa rin si Kabsat Mac. Topic pa rin natin itong mga inayupak na pro-China na itong mga Robin Padilla, Ontiveros, Makabayan Black, di ba? Yan, Lord De Vera na yan. Abnormal yan eh.
Mukhang, mukhang bumabatak yan, yung tsura niyan. Marunong yung presidente natin, di magtitiwala, syempre. Silent, ano kasi sa presidente natin, silent worker siya. Silent worker lang siya, hindi siya ganon. Hindi siya ganon, moron ano siya. Moron ganitong ginagamit niya. Moron utak, di sa ganito, okay? Taig mo pa, Robin Padilla yung presidente natin, ikaw, puro ka ganon. Puro ka kwak-kwak, wala kang ganito. Oo naman, demokrasya ang US. Sana lang ibuhos na nila ang ng todo investment nila dito. Magtiwala na sila ng todo sa Pinas. Wag wag silang mak makinig sa mga CIA operatives nila. Tama. Pero may problema rin kasi ang Amerika ngayon eh. 'Di ba? May problema rin ang Amerika ngayon. Meron din kailangan i-solve ang problema ang Amerika ngayon. Nakatarantaduhan ni Biden, 'di ba? Ngayon, magsha-shutdown nga ang ano eh. Magsha-shutdown nga itong government. Ayun ko, anong shutdown yun? Nagkakaproblema sila sa Amerika ngayon. Kagagawan ni Biden, di ba? Yung presidente nyo dyan sa Amerika, yan ang dapat ma-impeach. Dapat talaga, patalsigin na yung Biden na yan. Marami na budol yan eh. Imagine ninyo, ang Amerika, diba? Land of opportunity, land of talagang, ini-expect nyo bang bababa ng ganyan ng Amerika ngayon? Ini-expect nyo, biglang bababa ang ganyan, downward trend eh. Ang economy ng Amerika, biglang maganon eh. Kagagawan nga ni Biden yan. Yung mga issue niyang katarantaduhan, immigration issues niya. Diba? Masyado siyang sa sa mga yung mga refugee, mga illegal illegal alien diyan across the border, di ba? Yun yung mga policy mali. Naghihirap na nga kayo dyan sa Amerika. Tanggap dyan ng mga refugee. Baliwala sa kanya yung wall, di ba? Pagawa niya na yung wall. Di ba? Good evening, Elsar. Good evening, Elsar. Kontikoy. Mag-ingat sila sa pag-invest ng ano yan? Wait. Pag-invest ng boto ng todo. Pag-invest ng todo sa Vietnam. Gawin din dati. Ganyan din dati. Dating ng China noon, tahimik, masisipag, pero puro negosyo lang nasa isip daw. Kung nung lumakas yan, sinubag sila. Kaya nga bandang huli, sinusubag na lang Amerika, di ba? Dati tinutulungan sila ng USA, China, di ba? Di ba? Lumaki na, naging superpower na eh. Ang China kasi ngayon, feeling nila, sila lang ruler ng buong mundo. Wala nang tatalo sila. Lagi na lang silang tata. Tayo, lagi nang mali. Di ba? Bubuli-bulihin na lang nila mga ibang bansa na maliliit. Di ba? Ganyan ang China. Ganyan ang sinusuportahan ni Robin Padilla. Ganyan ang sinusuportahan ni Rizal Tiberos, mga Bayan Black. Okay.
Good PM, Ma'am Mary Ostaliano. Salamat sa pagtulong kay host. Ah, flowers for you, host. Ang Vietnam, pareho ng China. Communist din, kaya ingat ingat din sila. Ingat din sila pag lumakas yan, ewan ko lang. Kaya Pinas na sila. Western ang culture, okay. Makasama. Ever since naman talagang Pilipinas Western culture. Western culture tayo. In-embrace talaga natin ang Amerika. Walang problema naman sa atin eh. Hindi naman tayo kagaya ng North Korea na talagang grabe sa North Korea, bawal ang Western culture. Makikita mo pati pananamit, di ba? Merong nakapuslit, merong photographer nakapuslit sa North Korea. Talagang nakita niya eh. Nakita niyang hirap ng bansa na yan, North Korea. Talagang yung mga damit nila, sinauna, yung mga train nila, yung train na talagang sinauna pa eh. Yung train system talagang maganda kung sa magandang kabisera yung Pyongyang. Pero paglabas mo ng Pyongyang, yun, nasa province ka na, yung mga tao nasa kalsada lang namatay na sa gutom eh. Namamatay na sa gutom yung mga tao rin eh. Ang Vietnam. Tama. Pati North Korea, ingat din tayo dyan. Huwag din tayo masyadong, lalong North Korea kasi hindi natin alam eh. Hermit Kingdom yan eh. Hindi natin alam ang plano ng North Korea. Malay natin one time, magugulat tayo, ginera na nilang South. Malay natin one time, ginera na nilang South Korea, di wala na. Magkakagulo na talaga yan. Lulusubin na nilang South Korea. Ang gusto kasi ng North Korea, mag-unit, mag-aswan ulit ang Korea. Aswan na naman, kagaya ng dati. Dati naman Korea isa lang eh. Nahati lang yan eh. After ng World War II, nahati siya. Ang North napunta sa Russia, di ba? O ang South napunta sa Amerika. Hello, Sir Carlito Sarinas. Ingat and God bless as always. Megalaw shoutout Mary Ostaliano, good evening. Di ba kapsat sa lahat dito sa Asia? Iba tayo sa pangalan. Sa pangalan lang ang layo natin. Parang dapat nasa Latin America tayo, tama? Oo, tama. Kasi naano rin naman tayo ng Spain eh. Na-under tayo ng Spain, di ba? Na-under tayo sa Amerika, na-under tayo sa Japan, di ba? Iba-ibang nasyon ng nagano sa Pilipinas eh. Na-under tayo sa iba-ibang bansa eh, di ba? Kaya nga Rising Club. Nang sa ganun ay pagdating ng araw, suwagin din tayo. Dapat wag makipagkaibigan sa mga traidor. Dapat isuka natin si Robin Padilla. Tandaan natin yung mga sumusulong ng pakikipagkaibigan sa China. Isuka natin. Robin Padilla, Ontiveros, Makabayan Black. Isuka natin. Sila mga traidor, wala silang karapatang tawagin ng Pilipino. China sila. Pro-China sila, di ba? Pro-China sila.
Rising flag, same to you. Di ba? Mega loud shoutout. Mary Ostaliano, good evening. Di ba? Tandaan nyo, yung mga politician na sumusuporta sa China, di ba? Yan, sila mga Manuel, mga Bayan Black, Brosas, Castro, lahat yan. Robin Padilla, yan si Ontiveros. Huwag na nating anuhin yung mga yan. Huwag na nating suportahan yung mga yan. Next, suka na natin yung mga yan. Alam na natin sino mga traidor. Alam na natin sino mga anay. Eh, pro-China congressman. Yung mga Makabayan Black, sobra. Sobra yung mga Makabayan Black. Siyempre, baka yan ang nag-aano sa kanila eh. Yan ang mga financier nila eh. Galing sa China eh. Baka yan ang nag-finance sa kanila para guluhin ng gobyerno. China. Yan ang financier nila eh. Number one sponsor siguro nila China eh. Yeah. Guluhin niya yung gobyerno ni BBM. Gobyerno ni Inday Sara, guluhin niyo. Para madaling, para napatalsik nyo sila, tayo na mag-take over. Yan lang naman ang ano yan eh. Ayaw nila ng democratic system. Diba? Ayaw nila ng democratic system. Gusto nila sila mag-rule dito sa Pilipinas. Maging komunista na itong Pilipinas. Matagal na yan. Matagal na nilang gusto yan. Diba? Ginawa nila kay Tatay Diggs. Yung ginagawa nila kay Apo Bongbong. Diba? Isang oras pa tayo mag-live. Pasok-pasok lang kakamsat mga bunsoy. Isang oras pa tayo mag-live. Obvious na obvious naman talaga pagka nila sa China. Pagkalab nila sa China, obvious naman talaga. Gusto nilang hindi mag-succeed itong government na to. Kakampi sila sa China. Tumatakbo sila ngayon sa China, di ba? To the point na kakampi na lang sila sa China. To the point na kakampi sila sa China, mapatalsik lang tong gobyerno ni Apo BBM at ni Inday Sara. Nakahanap sila ng alay nila eh. Andiyan ang China eh. Si Apo Bongbong lumalaban sa China, di ba? Oh. Itong mga hinayupak na to, siyempre, kakampi sila sa China. Kumukuha sila ng lakas sa China. Itong mga tarantadong to. Mas gusto pa nilang ma-under tayo sa China kaysa sa USA, no? Hindi tayo pinapakailaman USA dito sa Pilipinas. Libre tayong gumalaw rito. Kahit nandito pa nung Amerikano, nung nandito pa sila. Nandito pa yung US bases, libre tayong gumalaw. Diba? Kaya lang namang umalis yung mga yan. Kasi nga, pumutok yung pinatubo. Pumutok yung tuminatubo, siyempre. Parang tapos na yata yung kontrata nila sa Clark. Diba? Alisan na. Nag-iyakan kaya yung mga taga-Olongapo nun. Mga taga-Olongapo, taga-Clark, nag-iyakan sila. Siyempre, yan ang bumubuhay sa kanila eh. Yung mga US bases eh. O kabsat ang Japan, niyakap ang US bansa, diba? Yung Japan na lang eh. Yung Japan na lang, number 1 kalaban yan ng US, World War II, diba? Binomba pa ng Japan ng Hiroshima. Diba? Ilang tao namatay doon. Ilang tao namatay sa Hiroshima, diba? Pero nag-ano Japan kasi may kasalanan din naman sila eh, diba? Na nagmelo daw ng Japan, nag-sorry ang Japan sa atrocities sila noong World War II. Nag-public apology yung Japan eh, nag-sorry sila sa ginawa nila eh. Kaya ngayon
nakipag-alay sila ngayon sa Japan, sa Amerika, di ba? Yan na lang classic example. Yung Hiroshima, yung pagbobomba sa Hiroshima, di ba? Binomba ng mga Amerikano Hiroshima. Pero ngayon, alay natin ng Japan ngayon. Alay ng Amerika ang Japan ngayon, di ba? Kasi nagbago ang Japan eh. Nagbago ang pananaw eh. Nagbago ng pananaw ng Japan eh. Dati nang bubuli ngayon. Nakikipag-ano na siya. Nakikipag-alay na, nakikipagkaibigan na, di ba? Number 1 bully yan dati, Japan eh. Tama, Idol Carlito Sariñas. Maliit na bansa tayo pero pag may bansang kailangan ng tulong, may kamay kayong sumasagip sa pagtulong, kaya marami din tayong kakampi. Israel na lang. Yung Israel, iba yung Israel, mga Hudyo. Tapos ng World War II, di ba? Tapos ng World War II. Yung mga umalis sa Europe, mga tumakas sa mga nakaligtas sa concentration camp, wala silang bansang pupuntahan. Ayaw silang tanggapin ng Amerika. Ayaw silang tanggapin ng Australia. Lahat ng bansa halos, sinubukan na nila, ayaw silang tanggapin. Dito lang sila tinanggap, yung mga Hudyo. Yan, yung mga Jew, mga tingi-Israeli, di ba? Siyempre, mga biktima rin sila ng Holocaust. Biktima sila ng kalupitan ni Hitler, di ba? Wala silang bansang pupuntahan. Pumunta sila dito sa Pilipinas. Tinanggap sila ni President Quezon, di ba? Kaya nga si Inday Sara, may dugong Hudyo yan, Zimmerman yan eh. Zimmerman si Inday Sara. Kasi ang nanay niya, Hudyo. Hudyo yung nanay ni Inday Sara. Zimmerman, di ba? Imagine yung trauma sa mga tao nakita nung malaking pagsabog na yun. Tapos yung mushroom cloud, usok nga lang sa bulkan. Kinakabahan na ako. Yung usok sa taal, nakakakaba eh. Yung atomic bomb pa, pero after 7 years, minahal ng Japan ng demokrasya saka US. Doon nag-isip ang China sa paano na kung magkamali ang atake nila, kampihan na labanan dyan. Kaya nga, pag ginalaw talaga tayo ng China, patay sila sa US talaga. Andiyan ang US, andiyan ang Japan, andiyan ang France. Hindi lang naman US eh. Ba't kasi pinuputok ng butsi nyo, US lang. US lang ba alay ng Pilipinas? Kung ginulo ba tayo ng China, US lang ba tutulong sa atin? Isa pang kagaguhan niya yan, Robin Padilla. Yeah. Andiyan ang Australia, andiyan ang Israel, Germany, France, Israel, di ba? Kung di ka ba gago? Oo, Carlito Sariñas, daming gigil sa China ngayon. Dapat pakita ng buong mundo na marami ng galit sa kanila. Yung pangbubuli nila, yung panggagago nila. Dapat may economic embargo na nga yan eh. Diba ginawa ng UN dati sa Iraq? Diba yung Gulf War, inatake ng Iraq yung Kuwait, diba? Diba na-embargo ang Iraq nun? Na economic embargo talagang Iraq nun, diba? Nung binomba nila yung Kuwait, nung Gulf War. Diba? Naghirap din talagang Iraq, diba? Kasi nga, economic embargo, lahat ng bansa, hindi sila pwedeng tulungan.
kumbaga ban sila sa UN. Yung ginawa ng Iraq tayo sa Kuwait, di ba? Gulf War. Oh. Huwag nyo nang antayin gawin sa inyo yan, China. Wala kayong laban. Pag napikon naman sa inyo ang buong mundo, kawawa kayo. Kawawa kayo. Ang ano lang ang kakampi nyo ngayon. North Korea lang ang kakampi nyo ngayon. Walang Russia. Ang Russia ngayon may problema rin. Ha? Ang Russia ngayon may problema rin. Baka pati India tumulong dahil may 5.6 sila dito. May 5.6 sila dito. Hindi, alam ko alay ng China yan. Ang alam ko lang alay yata ng China ang India. Pero hindi yata, hindi ko rin alam. Kasi meron din silang pinag-aagawan teritoryo, di ba? May inaangkin din teritoryo ang China sa India. Doon sa bundok. Hindi naman sa bundok, di ba? Northern part of India, inaangkin ng ng China. Yung banda ron sa mga kabundukan. Natawa nga ako sa press release ng China. Yung kultura daw nila kakalat sa mundo dahil maganda daw kaya maganda daw kaya pala si Lobin mahalin daw ang dugo ng China. Gago talaga no. Papaniwala ka dyan, Robin Padilla sa China. Matagal na tayong tinatarantado ng China. Yeah. Di mo ba nakikita? Matagal na tayong tinatarantado ng China. Another na namang kapalpakan yan, Robin Padilla. Sige lang. Dagdagan mo pa mga katarantaduhan mo. Dagdagan mo pa yung mga statement pang walang kwenta. Yeah. Lalo mong pakita sa Pilipino people gano'ng kakagago, katanga, kadambel. Yeah. Yan, nawala respeto ko diyan kay Robin Padilla, nawala. Tingnan mo ngayon, kanino ngayon ang nag-ship ang ng mga tao kay Senator Jinggoy, di ba? Kay Senator Jinggoy ngayon ang ng tao, kay Senator Tolentino, Senator Bato, Senator Tulfo. Kasi tinutulungan, hindi talaga nila panabayaan si Manang LB. Diba yung katulong na binugbog? Oh. Yung katulong na binugbog, talagang pinakulong nila. Ipinakulong na nga. Yung mga amo nila, pinakulong na. Oh. Pinakulong ni Senator Jinggoy. Kaya saludo ako sa mga yan. Yung mga naghihiling dyan. Kawawa si Manang LB, talagang bugbog sarado siya sa mga yan. Dapat nga yung mga firing squad yun, Silya Electrica. Kung mayroon pang ngayon na batas na may death penalty, firing squad dapat yun, death penalty. Dapat Silya Electrica yung mag-asawa na yan. Kawawa yung kawawa yung dinanas ni Manang LB dyan sa mga hinayupak na amo na yan. Mga baboy. Tapos pinagtatanggol mo pa, yan, Robin Hood. Tinatarantado na tayo. Bobo nga po, Mama Mary, bobo. Hindi niya ba nakikita? Siguro, kung malakas-lakas pa si Mami Eva, nanay nila, sinapok niya, baka sinampal niya si Robin. Anong ginagawa mo, anak? Nagkakalat ka na naman. Diba? Matanda na kasi si Mami Eva, di ba? Inanay nila si Eva Carino, di ba? Naka-wheelchair na lang Matanda na. Bawawa naman. Matanda na nga, binibigyan mo pa ng problema nanay mo, Robin Padilla. Kami naawa yan kay Mami Eva.
Sira ulo na po yata yun, Mami Mary. Alam mo si Robin Padilla, nagko-cocaine yan eh. Nagmamariwana yan eh. Si Robin Padilla, alam ko nagmamariwana yan. Kaya nga gusto niya kaya niya gustong illegal ang marijuana dito sa Pilipinas kasi nagmamariwana siya. Tumitira yung marijuana yan. Wala daw masama sa marijuana. Isa na naman katarantaduhan yan. Walang masama sa marijuana. Drugs pa rin yan. Diba? Drugs, cocaine, shabu, marijuana. Anong tawag mo dyan? Ecstasy. Kahit anong form ng drugs, masama sa katawan. Bobo ka talaga. Lagi siguro nakadurog ng ano yun. Lagi siguro nakahay sa marijuana yun. Robin Padilla na yun eh. May napanood ako. Sabi ni Lobin sa DFA, bawasan daw ang mainit na salita sa China. Dapat daw diplomasya. Ang foreign department nga China ang puro mainit sinasabi, di ba? Tarantado talaga yung Robin Padilla na yan. Sinabihan pa talagang Department of Foreign Affairs. Yeah. Sila nagsisimula, Robin Padilla. Yung China nagsisimula. Sila naman nagsimula ng gulo na to eh. Yeah. Kung hindi lang nila inaangkin yung mga isla natin, wala sana problema eh. Teritoryo natin yan eh. Atin yan. Kahit balibaligtarin nilang mundo. Nila, kahit na geography nila, ang layo sa lugar nila. Yung mga inaangkin nilang mga lupa niya, ang layo sa kanila, hindi kanila yan. Puro katarantaduhan yan, Robin Padilla na yan eh. Puro yabang eh. Yung sinasabi mo, yung captain na nag-hostage ng Kabsat Raul, yung nag-hostage ng cockpit ng tower, si Captain Villaruel yun. Captain Villaruel. Kapilido pa ni Carmida. Parang na-frustrate siguro siya kasi hindi pinapansin nga yung mga niya, hindi pinapansin yung mga siya, magaling siyang di ba? Pilot siya pero inventor din, engineer eh. Engineer yung mama, di ba? Na-frustrate kasi hindi siya pinapansin dito sa Pilipinas. Ibang bansa pa nakapansin dun sa niya. Ibang bansa pa yung nakapansin dun sa ginagawa niya, di ba? Kahit sino naman, naburyo siguro utak nun ng hostage na lang, di ba? Wala, desperado na siya eh. Kawawa naman. Di man lang siya bigyan ng parangal. Di man lang siya bigyan ng citation. Na-frustrate yung mama. Villaruel yun, no? Hindi kabsat. Kabsat. Share prosperity daw. Pero bawal maganda malapit sa kanan island nila, pero sila pwedeng mangisda sa Scarborough. Katarantaduhan. Babawalan yung mga Pilipinong mag-fish sa lupa, sa sariling teritoryo natin. Katarantaduhan yan. Silang bawal dyan. Silang in the first place dapat hindi na dyan. Silang dapat in the first place wala sila dyan. Teritoryo natin yun, hindi ba sila kogang eh. Oo, si Captain Villaruel, sama na pagkamatay nun, di ba? Binaril pa siya eh, di ba?
Hindi, kinontrol niya kasi yung tower eh, di ba? Parang hinostage niya talaga yung control tower eh. Wala talaga nakakalanding na aeroplano nun eh. Hinostage niya kasi yung ano dun, yung cockpit, di ba? Yung tower. Kawawa nga, sayang yun eh. Sayang talaga siya. Pati yung nang-hostage sa ano, sa Manila, di ba, Manila na ano, di ba? Yung Manila hostage taking, yung police, yung police, yung police na ng hostage, matinong police din pala yun eh. Yung matinong police din talaga siya. O, ano, pero parang naburyo rin, sinisiraan siya, kinasuhan siya ng kinasuhan. Diba? Matinong police kasi siya eh. Kaya pinag-initan din. Nasa Manila Siege, sa bus. O, naalala mo yung sa bus, di ba? Parehong hindi, itong kay Villaruel, time yata ni Cory to, di ba? Si Cory yata presidente nito, yung kay Villaruel eh. O, syempre, si Panot, nung Manila hostage taking. O, parehong matino eh. Pati yung polis na matino rin yan eh. Oo, kabsat. Narinig ko sa balita nun. Tinirgas muna daw yung lower tapos yung tower tapos pag pasok ng mga special forces wala, puro putok na lang ang narinig, di ba? Namatay siya eh. Captain yun, kapitan talaga, piloto yun eh. Piloto yun na magaling, di ba? Na-frustrate yung kasi nga hindi siya pinapansin. Yung mga contribution niya sa Pilipinas, may mga na-invent siya eh, inventor din eh. May mga invention siya, hindi siya pinapansin dito. Dinala niya pa sa ibang bansa. Sa ibang bansa pa ni-recognize imbis na rito. Feeling niya na ano siya talaga, na feeling niya na ano siya sa sarili ng bansa. Tablado siya sa sarili ng bansa. Overkill yung ginawa sa kanya, overkill. Overkill. Galing nga na inventor yung kapitan yun. Captain Villaruel. Naalala ko yun eh. Umakyat siya ng storage ng ano, tower ng NAIA, di ba? Tapos sinostage siya yung cockpit. Walang airplane na ano, kasi hinostage nga niya. Mga ilang oras din yun. Overkill yung ginawa doon. Dapat nung tinapunan nila ng tear gas yung ano, yung tower, syempre, may usok na yun eh, di ba? Di na nila binaril.
hinuli na lang nila. Talaga ipinatay pa eh. Host, yung sa host yun na invento na ano? Teka po. Na-invento na nabili yata ng isang company sa US. Kaya yun nga po. Yun. Tingin nyo katarantaduhan yun. US pang nag-recognize doon sa invento niya. US pa mismo nag-recognize dun sa na-invento niya. Imbes na dito mismo sa Pilipinas, di siya pinapansin. Ordinaryong tao siya. Diba? Eksapwera siya. Sa US, pinromote niya pa sa US. Talagang kumalat pa sa US yun. Talagang tumikat pa sa US yun. Diba? Oo nga. Carlito Sarinas. Uy, good night. Mary Australiano. Good night sa lahat. Inaandok na. Bye-bye. Good night na po, Mama Mary. Salamat po pagpasok sa akin live. Bukas po ulit ng umaga. At maka-live tayo bukas ng umaga. Salamat po, Mama Mary ha. Pagpasok sa akin live. Good night na po. Ingat at God bless po. Ingat at God bless, Mami Mary. 11 o'clock po, out ko na rin to. Jet trainer siya. Jet trainer din siya. Philippine Air Force actually. Philippine Air Force din eh. Diba? Yung pag nabigat po, mamay din. Yung pag nabigat po dyan yung pag nabigat po dyan sa may Texas. Salamat po pagpasok sa akin live, mamay din. Kamsat, tambay lang. Work na. Opo, Ma'am Maylin. Trabaho na work lang. Tambay lang po, okay lang po. Nasa work po kayo eh. Hello, Maylin. Hello po, Rising Vlog. Nasa work daw si Ma'am Maylin. Salamat po, Ma'am Maylin, pagpasok ka.
Yeah, salamat po pagpasok. Ingat sa God bless din po sa inyo dyan, Ma'am Maylin. Dyan po sa may San Antonio, Texas. Ingat po. Karamihan sa invento, karamihan sa invento natin na punta sa ibang bansa para mag-finance ng gastos kasi Denma, kasi mga nakaupo sa government natin doon. Kaya nga po hindi po nila kinikilala mga magagaling pong mga ano natin, yung mga magagaling na inventors, hindi po kinikilala rito. Kaya pumupunta po sa ibang bansa. Yung magaling po mag-chess, yung bata po yata yung magaling mag-chess, napunta sa Amerika, di ba? Kasi hindi siya pinapansin dito. Yung chess master, magaling mag-chess, nasa Amerika na. Hindi siya pinapansin dito Kuya Carlito, akala mo yung kay Daniel Dinggel na water car, alala mo yung kay Daniel Dinggel na water car, Carlita Sarinas, hello sa lahat. Oo nga no, parang nawala rin yun, hindi rin pinapansin yun Hello to Miss ay to Ma'am Maylin, good morning sa iyo friend, salamat sa pagtulong kay Flowers for You. Oo nga, kay Sir Dinggel no, water car, hindi nga pinapansin yun no. Yung imbis na gasolina, pwedeng tubig ang magpapaandar. Sira ulo nga tong gobyerno, yung mga gobyerno dati hindi nila pinapansin. Di ba? Imbis na gasolina ang ikarga, water. Environment friendly pa. Hindi kailangan ng gasolina, hindi mausok. Ang laking tipid sana yun, no? Kung bawat kotse rito sa Pilipinas, tubig na nagpapaandar. Wala nang gasolina, no? Tubig na lang, no? Laki sana ng ginhawa yun. Kung nag-mass production sana ng gano'n ng mga kotse na tubig na lang ang gasolina, hindi na gasolina talaga. Maraming benefits yun. Health, syempre gastos. Mas magastos naman ang gasolina kaysa sa tubig, di ba? Ilang minuto pa. Meron pa tayong 10:30 lang pala. Parting Europe yata ang naka-interest dyan. Sa parting Europe po yata nakabili o London yata po, London. Sayang po yun, di ba? Sana sa Pilipinas yun, talagang karangalan sana ng Pilipinas yun. Tayo unang-una nag-produce ng kotse, hindi tubig ang gasolina. may intriga daw doon pagkat binili daw tapos pinatay daw yung invento niya kasi naapektuhan daw. Langis kwento lang naman, malamang pinaganon siguro siya kasi nasasagasaan yung mga oil companies, mga big oil companies dito sa Pilipinas, nasasagasaan niya, baka pinaganon nga yun, pinatumba na lang, sagabal siya sa negosyo nila di ba?
ikwento, malamang totoo yan. Malamang totoo yan. Na pinagkaitan siya ng mga, pinagkaitan siya ng mga big oil companies dito. Talagang pinagaling niya. Makakakila kasi diskarte namin, di ba? Ubus na nga eh. OTAP. Yung dala nila sa Infinite, OTAP. OTAP. OTAP yan, OTAP. Ang sarap nga eh. Yung dala nila sa Infinite, wala na, ubus na. Tatlong box yun, talagang punong-puno. Gustong gusto ni Mader eh. Gustong gusto naman ni Mader. 3 box yung minuwi nila Kabsat Infinite dito, ang dami. Daming pasalubong. OTAP yan, OTAP from Cebu. O imagine mo Kabsat, hindi na magagamit langis mayaman mga bansa sa Middle East pag naging tubig na lahat. Kaya nga eh. Sayang, no? Sayang. Tapos maganda niyan, ang maganda sana talaga, tayo mga dito sa Pilipinas, tayo mga Pilipino talaga nag-introduce, diba? Tayo talaga mga Pilipino nag-introduce, diba? Panahon na naman yata ni Cory yan. Pag panahon ni Cory, wala talagang asahan yan si Dinggel, wala. Kasi syempre, ang inaano ni Cory, mga, alam mo naman, oligarko, mga lodi niyang mga multinasyonal, diba? Siguro kung panahon ni Apo Lakay yan, na-promote niya pa yan. Kung panahon ni Apo Lakay, ni President Marcos, pinromote pa ni Apo Lakay yan. Yung ano na yan, yung invention niya, pinromote niya pa yan. Oo, nabalitaan ko yun panahon ni Cory sa TV Patrol pa. Panahon nga ni Cory, talagang wala talaga mangyayari dyan. Eh, syempre, pinapabora ni Cory mga oligarko, multinasyonal. Wala namang pakialam si Cory sa mga mahihirap eh. May pakialam ba mga Aquino sa mahihirap? Wala. Ginoyo lang kayo ng EDSA yan. Ang gobyerno ni Cory, gobyerno mayayaman. Gobyernong walang pakialam sa mahihirap. Okay. Ang layo niya sa gobyerno ni Apo Lakay. 27 years. 27 years sagana ng Pilipinas. Lahat meron. Walang mahirap, walang mayaman. Ganun ang dapat. Pantay-pantay lang, di ba? Yung doctrine kasi ng komunista iba eh. Yung strategy ni Apo Lakay, talagang welfare ng Filipino people, lahat meron. Kung meron si Pedro, meron din si Juan. Ganun strategy ni Apo Lakay, di ba? Strategy ni Curicong puro mayaman lang eh. Piling ng mga mayayaman silang hari-hari sila dito sa Pilipinas no? Panahon ng mga Aquino di ba? Hindi mother of democracy si Cory Aquino. Yun naman ang lagi sinasabi ng mga inayupak niya. Mother of democracy. Mother of tragedy. Mother of tragedy, hindi mother of democracy. Diba sinasabi lagi ng mga yan, mother of democracy, Cory Aquino, ulul, mother of tragedy. Nagka-leche-leche ang Pilipinas nung kayo umupo eh. Yeah. Nagka-leche-leche ang Pilipinas nung sila na umupo eh. Host ngayon nga, may electric car na at solar power. Combination na sa market na kaya yon tubig malamang pwede talaga. Sayang nga po talaga Kuya Carlito.
Panahon ni Cory. Yung si Sir Dingle siya ay naka-discover eh. Ipopromote na lang niya sa ibang, ipopromote na nga niya eh. Biglang nawala. Napatay yun eh, namatay. Pinatay po yung pinatay. Pinatay mismo siya. Bago kumalat sa buong mundo, napaganon siya. Yun nga ang usap-usapan, yung mga big oil companies na may gawa. Na may go signal ni Cory Aquino. Malamang may go signal ni Cory Aquino, di ba? Interview pa yun ni Lolly Boy, di ba? Tapos biglang nawala, di ba? Nawala tapos nabalik na missing na lang, dapat na suspecha, napatay na yan. 20 minutes na lang po live natin. 20 minutes na lang. Kakabsat, mga bunsoy. Comment pa. Pwede pang humabol. Bigla po nawala yun. Actually, bigla siya nawala. Yung nga talaga suspecha nila, pinatumba. Pinatahimik na lang. Bakit? Kaya nga eh, oo nga, talaga namimiss ko sila eh. Sila malmal, siyempre may kulang talaga. Yan. Sino pang hindi maghahanap dun sa mga bunsoy, di ba? Siyempre naman, tayo. May kulang dito sa live ko. Namimiss ko yung papasok sila, magko-comment sila. Masarap kausap eh, di ba? Masarap silang kausap eh. Yung dalawa. Si Bunso JL kasi rin naman yan, pero ang active talaga si Bunso yan, saka si Bunso Irish, di ba? Namimiss ko talaga sila. Sa totoo lang. Busy na kasi masyado sila eh. Wala na eh. Pero sabi ko naman, anytime, pwede na mo pumasok dito. Basta hindi sila busy, mag-comment lang. Namimiss ko na yung mga mga white thinker, yung mga bunsoy natin, mga matatalino eh. Matatalino sila. Utak nila. Tatalunin nila utak nila ni Robredo sa totoo lang. Utak nilang dalawa. Utak nilang tatlo. Kung tatalunin nila utak ni Leni Robredo. Utak ng mga bunsoy, pang masteral ang utak ng mga bunsoy. Utak ni Leni Robredo, pang kindergarten, pang preschool, di ba? Nakakamiss lang. Siyempre, naano ko rin dati. Pumapasok talaga sila. Nakakamiss lang. Malay mo, tahimik lang. May pinaplano yan. Minsan nga, mas tahimik, mas delikado. Tatakbo yata ang senador. Senator yata, tatakbuhan. Senador. 2025 yata, tatakbo senador. Nasa inyo na yan, mabubuto niyo yan. Host, ang maganda, dumating ang panahon na salt water ang fuel sa mga sasakyan. Malamang hindi na manghihimasok ang China dito sa Pinas. Kaya nga po, Kuya Carlito,
kuha ka lang ng sample sa Dolomite, no? Kuha ka lang ng mga ilang galon na tubig dun sa Dolomite, eh. Sa Manila Bay, eh. Okay na. Katumbas na full tank na yun. Kaya nga po, eh. Naka-live pa po ba si Kuya Perenal? Kuya Carlito? Naka-live pa rin si Kuya Perenal? Nag-live siya ngayon, na. Andun siya ngayon sa may, sa may Don Bosco Park. Si Kuya Perenal po, naka-live, ah. Kanina pa po yun. Alas 8 oras yata nag-start, eh. Hindi ko lang po alam kung tapos na. Nakakamiss din kasi talaga sila kasi pumapasok, di ba? Masaya silang kausap, eh. Kanina pa naka 3 hours siya sa LS. Bumabawi yan. Bumabawi yan. Kasi ang tagal din nag-live yan, eh. Naka-live pa rin. Sakto niya alas 12 live yan. Ako hanggang 11 lang. Okay na ako. Ako talaga hanggang 11 lang. Patay, alin mo na to. Ando sa Don Bosco, no? Sa Don Bosco Park siya, no? Si Kuya. Dahil dancing pit, wala. Walang dancing pit. Yung fit, yung dancing pit, wala. Yung dancing pit, habang naka-live. Tagal po hindi nag-live nun. Bukas. Live ka ulit? Oo, live ka lang. Ako nga, nag-iisip din ako ng topic bukas. Baka ibalik ulit sa showbiz yung topic natin bukas. Ibalik ulit sa showtime, eh. Kailangan matapik din yung showtime, di ba? Nasuspend din. Natuluyan na sila, di ba? Nasuspend na. Dapat lang talaga masuspend ng showtime. Tinuluyan na yata sila, eh, di ba? Nakasandali lang yun, 2 weeks. Kasalanan ni huwag niyong sisisihin si Madam Lala Soto dyan. Ang sisihin niyo si Vice Ganda. Oo. Ang sisihin niyo si Vice Ganda. Lahat kayo nadamay. Lahat ng buong showtime nadamay. Lahat ng host nadamay. Habulin niyo si Vice Ganda saka yung boyfriend niya. Doon nagmula lahat yan. Ay po, mamay din. Diba? Putak kay Madam Lala. Hindi kasalanan ni Madam Lala yun. Ginagawa lang ni Madam Lala Soto ang trabaho niya. Ginagawa lang ni Madam Lala Soto ang trabaho niya. Si Vice Gandang habulin niyo sa kanyang boyfriend niya. Kung ako nga management niyan, shout sa showtime, ban muna yan si Kabayo kahit isang taon, isang buwan. Kahit isang buwan, mo munang pabalikin yan. Bro, si Raul TV, natawa ako, intay ako, baka ako bago, nakatulog ako, una ako, pumasok bago yun, nakatulog, sorry bro.
Ay, kanina po, kanina. Tuloy mo lang. Tuloy mo lang, Kabsat. Ganda ng forma mo nga. Para kasi ano eh. Para kasi Router Batigas. Para kasi Luther Batigas. Yung forma mo, nakasombrero, Router. Si Batigas to, sabi yung si Batigas. Si Batigas pala, vlogger na. Ano, Router Batigas ang dating eh. Yeah, Kuya Carlito, si Kabsat Raul, Router Batigas yung dating. Tawa nga ako si Router Batigas to, parang bombo radyo na to si ano, si Kabsat Rex ah. Ah, Carlito, Sariñas, okay lang idol. Okay na po kay Batigas yan. Batigas. Forma mo nga kasi. Forma mo eh, Batigas eh. Wally Carbonell. Gusto mo si Wally Carbonell. Yung mukhang zombie, matangkad. Wally Carbonell. Kinakam kinakamusta ka pala ni Wally Carbonell. Kilala mo yun? Wally Carbonell. Kinakamusta ka niya. Carbonell. Wally. Sumasama dun sa rally ni Father Basectum eh. Buhay pa pala yung Wally Carbonell na yun eh. Naka-Amerikana pa. Pampatay, pamburol. Wally Carbonell. Tama ka, yung friend ko si Router Batigas. Kasama kong lagi yun nun sa sabong. Ako sa Agot Tigatari sa kanya. Ah, okay. Tama ka, yung friend ko si Router Batigas. Ah, kaibigan niyo po talaga. Si Boss Router Batigas. Ano ko to si Kabsat Raul eh, namatawa eh. Wally Carbonell pa nga eh. Matindi, Wally Carbonell, buhay pa. Wally Carbonell, mukhang ano na. Yung tsura ni Wally Carbonell, mukhang lanot na living dead na. Wally Carbonell, kung titignan mo, mukhang lanot na living dead na, mukhang zombie. Si Boy ano yan, si Boy ano, si Wally Carbonell, si Boy ano yan, matawag doon. Yung ginagamit sa patay. Boy formalin. Si Boy Formalin. Kaya nga po, yung Wally Carbonell,
Nagulat po ako nung nasa Comelec po kami nun. Nakita ko eh. Matangkad, malaking mama. Matangkad na payat. Ang luwa na yung mga mata, ang tanda na eh. Matanda pa po yata kay ano eh, kay Boss Percy Lapid yun eh. Mas matanda pa po kay Boss Percy Lapid yun. Four minutes na lang po, mag-out na tayo. 4 minutes na, mag-out na tayo. Lapit na. Maraming salamat po sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Yan, Kuya Carlito, Kapsat Racing Vlog, Mami Mary, Ma'am Maylin. Yan, mga naka-silent lang dyan. Maraming salamat sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Mag-out na rin tayo ng 11 o'clock. Yan, magla-live tayo bukas. Try natin ang umaga ulit. Out na po natin. Laktoy lang natin ng 11 o'clock. Kakapsat mga bunsoy. Kung naka-live pa si Kuya Perenal, ipa tayo sa kanya. O rin, Kapsat Raul, pasok ka rin. Kung naka-live pa si Kuya Perenal, ipa tayo sa kanya. Oo, may pulpito yun may pulpito yun sa bahay niya. Wally Carbonell. Di ba may scandal yun? Pamalay ko. Ibang ko. Kaya ano na lang tayo makinig. Kapsat Raul. Kay Pete Ampolokyo. Kay Pete Ampolokyo na lang. Diba? Infinite Streams TV. Live streaming. Ka na pala. Rising Plug TV. Oo, yun o. Dali lang Kapsat Infinite. Mag-out na kasi ako eh. Mag-out na rin ako eh. Dali lang, jakitan kita. Mag-out na ako eh. G11 na eh. Lagi naman ako umakit ah. Pag nagkakataon, may ginagawa ko, hindi talaga makakakyat. Lagi naman ako umakit sa'yo ah. Hi to bro, Infinite Streams.
Gandang gabi sa'yo, friend. Salamat sa pagtulong. Happy lang. Matutulog na kami. Out na tayo sa Infinite. Oo. 11 na rin. No. Out na tayo. Bukas ulit. Next time, if okay na, sked. PM lang when ka-live. Out na tayo, Kabsat. Salamat sa mga pumasok sa akin live. Kabsat Infinite, salamat. Nakahabol ka. Out na rin tayo. Bukas na ulit. Bukas na ulit umaga. Mag-live ulit. Salamat sa mga pumasok sa akin live, ha. Bye-bye sa inyo lahat. Mga silent follow, mga silent yan. Mga bunsoy, salamat sa inyo. Mga subscribers, viewers. Ingat at God bless sa inyo lahat. Okay. Bye-bye. God bless sa inyo lahat. Good night. Bye-bye. Ay, si Wally Bayola pa. Yung may scandal. Si Wally, si Wally. Si ano yan, si Wally Carbonell yan. Bye-bye, Kabsat. Ingat kayo lahat, Kabsat, mga bunsoy. Bye-bye.